the new generation. Ito, ang unang sabak ng aming grupo, pero ito ang tandaan nyo, hindi kami sumali dito para lang sa grupo. Kami ay naririto para maging inspirasyon sa bawat kabataan na nahihiyang ipagmalaki ang kanilang talento. Kaya, halina't amin ang simulan ang talentong aming ipapakita para sa inyo.